Hi guys. Hi guys. Magandang gabi po. Magandang gabi. Ito po yung hapunan ko mga guys. Diet ang lola niya. Kaya, umpisa na natin. Umpisa. Yung butter. Yung hapunan ko. Apple. Kapira. Diet ang lola niya. Dahon ng orobate. Kain ba yung ito? Gawin ko mga Bisaya to. Ano, tumaklay. Ilang ko lang kayo mga Tagalog. Kain mo ito. Very good. Vegetarian na yung lola niya. Hindi tayo yung bilay. Sayang. Tapos na, harap na, tapos na. Apple. Apple. Pira.
Good. Very good. Isang apple, isang pera, isang taling alugbate. Solve na. Kaya, wala na guys. Tapos na. Ubus na. Sarap siya guys. Kaya bukas, ano naman, talbos ng kamuti. Isang piras, isang apple, isang talbos ng kamote. The other day, isang apple, isang piras, okra na naman. 50 siya guys. Isang okra. 10 tali lang okra eh. Pero sa Cebu talaga, sa probinsya, tatag lang doon. Okra. Pati yung alugbate. Kaya, okay guys. Busog na si Dilay. Thank you guys. And see you the next vlog. Bye!